What's up guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, James Tan, and in today's video babalik naman tayo sa shop. Ipapacheck natin ating sasakyan kasi umilaw ang kanyang check engine light. Ang sasakyan pala na dala ko ngayon is Toyota Wigo 2018 Toyota Wigo. Nag-check engine siya So upon reading sa mga blogs, sa mga forums, nakita ko na most common reason kung bakit nag-check engine ang isang Toyota Wigo is dahil sa O2 sensor. So titingnan natin today kung anong remedy, kung kailangan na ba talaga siyang palitan, or syempre kung saan tayo makakamura. So yun, tamang-tama din kasi yung isang sasakyan ko, yung Almera, kukunin ko pa sa shop. So siguro eto ipapascan ko rin doon para malaman ko lang kung tama ba yung hinala ko, kung O2 sensor or baka may something na mas seryoso kaysa doon. So pakita ko lang sa inyo, ito yung check engine light ng ating Toyota Wigo. So ito, yun. So as you can see, yung yellow or orange na ilaw na yan, hindi siya dapat nagla-light up, no? Kung nagla-light up yan, something unusual is happening sa sasakyan. So kailangan nating ma-alarm kasi kailangan nating ipa-check yung engine. Kasi nga check engine light, 'di ba? So kung nakailaw yan, meaning may problema sa sasakyan mo. So we better watch out. So hopefully this is not something serious kasi gastos na naman. So tara. Ano tawagan ni ba? Ibab sini. Ibab valve. Ya, Tilapok. sa kong pangalan ay di mo tuloy.
So mo na siya, testingan ron kung O, ako nga maninghiluan na yung linya. Gikan to sa tangke. sakto no. Tamangon pa na ko nito sa lalong. Dugay-dugay pagid ni. Pero ako man ikaw na adlaw bay. Aw, ato pa yung kamukat. Pero ang rason na kuan example, tuod hugaw ang fuel may nana. Vacuum mo naman na siya. Vacuum mo naman na siya. May kamay nag-fuel. Kanang gagmay rag fuel magtigda ano. Sa puna. Hindi mo ginadvisable. Kaya siyempre, suyupon niya ang mga hugaw sa mong tangki ba? Basin tungod kay mo lagi na. Tingi maggasolina ba? Mopot na yung istorya. Oo. Yan, ako ngayon makina ng kwan. Mo lagi. Ford ka niya, wala pang fuel. Ford sakyanan niya, may. Ito yung makina. Ford sakyanan niya, may maggasolina. So, pato, fuel line ang problema sa Wigo. So, suggest if you have a car, don't leave it below 1/2 sa tank kasi it's not good for your car kasi syempre nahulog syempre sisip-sipin niya yung yung mga dumi doon na naiwan sa tangke fuel tank no, mga residue so sisip-sipin papunta doon sa line ng sa fuel line. So along the way sooner or later magbabara yun dun sa sa daanan ng fuel. So eto yung nangyari dito sa unit natin. Okay, so time check. It's already oras 1:45. Nakalabas na yung isang sasakyan ko sa ICU. Etong Almera, yung problema nito sa clutch lining tsaka pressure plate pinalitan. Kasi naubos na yung clutch lining. So ito, gumastos tayo ng around 23,000 pesos. Naka-discount pa ng konti sa labor. Kaya close, sarado ng 23,000. So yung pinalitan, pressure cap, clutch lining, pressure plate. So yun yung problema. Then yung isang unit babalikan lang namin mamaya kasi medyo gutom na. So yun, yung problema dun sa unit na yun kanina siguro kasi yung sakit ng Pilipino na laging konti yung fuel pag nagda-drive. So babalikan na namin mamaya, lunch lang muna kami. So sige.